up sa inyo, mga bukal. Nakita niyo ba yun, na drone shot na yon? Napakalupit, diba? So ngayon, papakita ko sa inyo ang pinadalang package ni Ate! Galing pa tong Dasmariñas, Cavite. So, pinadalan to ni Ms. Joy Zaria. Thank you, Ms. Joy Zaria. So, papakita ko sa inyo ang malupit na pag-unbox. Ito na ang pinadala ni Ate. Thank you, Ate. Thank you, Ms. Zaria, sa pagpadala. Ito ang sports bag na binigay sa akin ni Ate. So, dito na nagtatapos ang aking vlog. Paalam, guys.